So ngayon, pupunta po kami ngayon sa dagat. So ayan, ninaya ako ng kapatid ko and pupunta daw kami doon. Ayan. So ayan, update ko kayo. Bye guys! So ayan, nakasakay na kami guys. What's up guys? Naliligo na sila for today's video ends. So ayan yung mga kasama namin guys. So ayan. Hep. Makman, So ayan, nanonood lang kami. Di pa ako nakaligo kasi di pa ako nakapag-picture. Ayan. Sila mga nakaligo na guys. Tapos yung mga bata doon and having fun and so hello guys, kakain na kami Ems. Kawan ni Mjitat ta. Ayan. Baka naman ang dagat ko dyan. Mag-injection pa yan. Hindi ka nun ka na. Umayag to yung manang. Kami nang kalpo ko lakal. Baka natutay nga ko. Natutay na balay-balay na pagka. Ala! Wala ka na na. Gumtay mamon. Gumtay mamon tagi may makam. Hindi na mineral.
So for today's video, pupunta kami ngayon sa bayid.